Amen, brother. Amen. No. Pumasok sa akin ang diwa ng panunumpa. Ayan, welcome back. May bago na naman po tayong customer na kukuha po ng padala. Opo. Ayan, oh. Yan po si Lolo Bert. Ayan. So, handa ka bang manumpa? At sumumpa sa harap ng hukumang ito? Okay, pakitaas ng kanang kamay. Ako po. Ay, sandali ah. Panunumpa sa pagkubra ng padala. Ako po. Si Lolo Bert. Sumusumpa ako. Na ako ay kukubra. Ng padala. Ng aking mahal sa buhay. Sinusumpa ako. Na hindi ko ito gagamitin sa kasamaan. Hindi ko rin ito gagamitin sa panchiks. At ipinapangako ko rin na babayaran ko yung aking utang kay Maestro Waray na Manyang. At bilang ganti, magpapainom po ako ngayong gabi. Opo. Susunod, sige, check na po. Sunod daw, kuya na niya kukuha. Okay. Kailangan, para may sa puso mo yung diwa ng panunumpa, kailangan magdasal. Amen, brother. Amen. Amen, brother. Amen. No. Pumasok sa akin ang diwa ng panunumpa. O ayan, nanumpa na. Pwede na ba nating bigyan niya ng ng kanyang, magkano ang mo? 5:30. Di ba? 530 lang, nanumpa ka. Ang galing. Okay, parang may kasunod na namang parang may kasunod naman na namang customer ah. Parang napaparami ata kayo yung mga gusto manumpa. So ayan, thank you so much sa inyong pag-antabay. Patuloy kayong manood ng Maestro Waray dahil araw-araw mayroong manunumpa. Opo.